Hello, hello. Mic test, mic test. Hello mga ka-ninja! Welcome back sa channel natin. Sobrang tagal kong nawala, no? Hindi naman sobra, isang buwan. Ayan, mostly isang buwan nga, no? And bakit ba ako nawala? Maraming dahilan, no? Na busy sa paglilipat, na busy sa... Kung napansin nyo dun sa last video ko, di ba? Marami akong mga bukol-bukol sa katawan, di ba? So, ngayon... Kung makikita ninyo, peklat na lang siya. So, hindi na siya ganun kalala. So, okay na siya. Gumagaling na ako. And, ayun, marami pa. Bukod doon, marami pa tayong inasikaso. And, ngayon, babawi ako sa inyo ngayon. Today, tatalakayin natin yung mga ransomware attack, yung mga hacking attack doon sa K-drama na Startup. Okay? Na, I think, mapanood nyo siya sa Netflix or sa TVN or sa kung anumang mga platform nila. So, ayun, tara! Kung na-miss nyo ako, panoorin nyo tong video na to hanggang dulo. Okay? Marami tayong pagkukwentuhan. Intro, pasok! Bago natin talakayan, no, bago tayo mag-react dun sa video ng Startup, no, ano nga ba ang ransomware? Ipapaliwanag natin siya sa pinakamadaling paliwanag. So ganito, imagine ninyo, no, nakidnap ako. Or nakidnap ka. Kinidnap kita. Ayan, imagine ninyo yun, kinidnap kita. Ikaw na nanonood. Tapos ngayon, after kitang kidnapin, tinawagan ko yung mga relatives mo. Okay, tinawagan ko sila. Sabi ko, hello. Kinidnap ko si Toot. And if ever na hindi niyo ako bigyan ng 1 million, ay hindi, 10 million, ay hindi, 100 million. Pag hindi niyo ako binigyan ng 100 million, hindi niyo na makita itong si Toot. Ayan. So ngayon, ito namang mga relatives ninyo, possible, ibigay yung mismong hinihingi nung mismo ng kidnap. So, ngayon, anong tawag doon? Ang tawag doon is ransom, di ba? Ransom. So, humingi ng ransom yung kidnapper. So, ngayon, anong kinalaman nun sa ransomware? Kuha tayo ng whiteboard. Okay. So, from the word ransom, ayan, ransomware. So, si ransomware comes from the word ransom and software. Ransomware. Ayan, so, bakit software, no? Kasi itong ransomware is ganito siya. So for example, meron tayong machine or laptop or computer or server o kung ano man yan. Basta computer. Okay, meron tayong computer. Then ngayon, meron dito na ilalagay na software. Ito yun, software. Then itong software na to, once na naran na siya, dito nyo na i-execute yung ransomware or yung ransom. Dito na siya manghingi ng ransom. It's either i-encrypt niya yung mismong application, itong mismong mga files na nandito sa machine, or hindi ilalock niya yung mismong machine. So marami siyang pwedeng gawin, itong software na to. Kaya siya tinawag na ransomware kasi itong software na to is yung nangra-ransom sa'yo. Okay? So dito sa machine na to. Kaya siya ransomware. Okay? So I think naintindihan nyo na kung bakit siya tinawag na ransomware. Kasi nangra-ransom na software. So,
Gets nyo ba? So, ngayon, balik na tayo dun sa React. Ayan. So, mag-react tayo dito sa unang ano, no? Yung pagpasok nila Dosan dun sa office. Dito, pagpasok nila sa office, kumbaga parang sinabi ni, ano, nitong CEO, si Susie Bay ba to? Ayan, na they got in through the port that was open to connect to SSH. So, ano ibig sabihin nun, no? Ipaliwanag ko sa inyo in layman's terms. So, ganito kasi, lahat ng mga machine, meron yang mga open ports. Bakit kailangan ng mga open ports? Ano ba yung mga open ports na yan? Ginagamit nila yung ports na yan para makakonnect sa ibang mga machine o sa internet and sa... basta, for connection. Okay? So, ayun yung purpose niya, no? Yun yung general purpose kung bakit may mga open na ports. And sa bawat ports na yan, may mga nagra-run na software. Okay? So, sabi dito, nakapasok daw sila dahil sa port na open dun sa machine para makakonnect sa SSH. So, para sa mga hindi nakakaalam, ano nga ba ang SSH? SSH stands for Secure Shell. SSH. Para saan ba to? Ginagamit to para makontrol ng mga developer, ng mga kung sino mang mga tao na ano, responsable dun sa machine na yun, para makakonnect sila dito sa machine na to remotely. Kahit through internet, kahit malayo, kahit wala sila sa office. Ayan, so para remotely, makakontrol mo itong machine na to. So usually, nag-run siya o yung port na yun is port 22. Pero napapalitan naman. So halimbawa, ayan, sabihin natin, ito yung machine o ito yung server ng startup. Okay? O ng ano nila, ng startup nila. Ano nga ba yung name ng startup nila? Anyways, ayun. Sabihin natin, port 22 to. Tapos sabi dito, di nakapasok daw sila gamit yung isang open port. So for example, may isang open port dito. Example lang, sabihin natin port 1337. Ayan. So halimbawa, port 1337 yung bukas. Tapos ngayon, paano ba na-hack ng mga hacker ang bukas na port? Yan, di ba? Isang magandang tanong yan. Paano na-hack ng mga hacker ang bukas na port? Maraming pwedeng maging paraan. Pero ito yung pinaka-common na lagi namin ginagawa once na nagkakanda kami ng penetration testing sa isang machine. So, una is through outdated software. Ayan. Through outdated software. So, possible kasi na itong 1337 is nagra-run ng outdated na software. Eh, ano naman? Ano naman, Alexis, kung nagra-run siya ng outdated outdated software? Once kasi na outdated siya, once na sinerge niya yung software na yun, yung version nun, sa Google, o sa kahit anong mga exploit database na tool, eh, makakakita na kayo ng mga exploit mostly. And ang gagawin na lang ng hacker doon, number one, it's either pwede niya nang i-run agad yon if ever na wala na siyang dapat i-edit, or pangalawa, need pa niyang i-configure yung mismong code na yon, yung mismong exploit code na yon into his liking, or para gumana yon. And number three, possible, need pang i-debug ng mismong hacker na yon, yung mismong exploit na yon. So, doon na nagkakaroon ng mga challenges, no? Yung sa pag-debug, sa pag-configure ng mismong exploit code. Pero, ayun, once na outdated, possible na siya na ma-hack ng hacker. Possible sa misconfiguration. No? Madalas kasi may mga open na ports na hindi nako-configure, no, ng maigi. Yung iba, naka-default lang na configuration kasi tinatamad yung admin. So, yung mga hacker, tinitik advantage nila yung mga default na yan na configuration o yung mga misconfiguration na kung saan nakalimutan mo na ano pala, once na-communic ako sa port 1337, eh magkakaroon agad ako ng root shell o ng root access sa machine na to. Yung mga ganon na nakakaligtaan natin, no? O nakakaligtaan ng ibang mga admin. So, ito yung ilan sa mga common, no? Na dahilan kung bakit na-hack yung mga open na ports. Pero marami pa, okay? Marami pang way. So, technically, dito sa palabas na to, no, na startup,
nakapasok yung hacker sa isang open na port. And dito sa open na port na to, possible na nakuha niya yung mga credentials ng SSH. So, possible nalaman niya yung username and password nung SSH. Bakit? Paano ba kumunek sa SSH? Kung naka-Linux server sila, which is most likely nung nireview ko tong video na to, naka-Linux server sila, no? Ang gagawin lang nila, once na, halimbawa, nag-type na kayo ng SSH, tapos yung username mo. So, for example, ang username is root. Tapos, at then yung IP address nung mismong machine o kung ano may host name niya, lagay nyo lang dito. So, for example lang, no? 127.0.0.1. So, once na i-enter natin to, may lalabas dito na ipoprompt kayo na password. So, i-enter nyo rito yung password for the user na root. Okay? So, ito yung user. And ito yung IP or yung host. Okay? So, ito yung command. So, ayan, para makagamit tayo ng SSH sa Linux o sa Unix server. Ayan. So, ayan. So, technically, through this, nakapasok yung hacker. Possible. Kasi hindi naman nila binanggit yun. So, proceed na tayo sa next. Next na sinabi ni Dawson is check for suspicious file on the scheduler. So, ano ba itong scheduler? Meron tayong tinatawag na cron job. Cron job, scheduler, and kung ano-ano pang mga scheduled jobs, scheduled tasks, and such. So, para saan ba itong cron job? So, itong cron job is ginagamit ng mga developers, ng mga admins, ng mga system administrators, para mapadali yung trabaho nila. So, itong mga cron jobs na ito, mga scheduler na ito, kumbaga parang ginagamit nila ito para makapag-run sila. Halimbawa, may gusto kong i-run itong M application na ito every day ng 8 a.m. So, trabaho yun ni cron job. I-configure mo yan dito sa cron job para mag-run siya every day, every 8 a.m. So, pwedeng every minute, every hour, every seconds, every week, every month, every year. Yung mga ganon. Ira-run nila or may ira-run silang isang specific na command. So, ayun, marami silang pwedeng gawin, no? Ayun yung trabaho ng cron job. And kaya dito, chine-check ni Dawson yung suspicious file, which is okay siya, no? Okay siya. Kasi possible, every minute or every, ayun, every minute may nagra-run na suspicious command. And once na nakita nila yung suspicious command na yun, pwede nilang matrace kung ano yung nira-run nilang application o anong nira-run na malware nitong ransomware na to para makonduct yung ransom. So sabi dito, a suspicious file was executed 3 hours ago. Dito kumbaga parang nakita nila, nahanap na nila, no, yung file na to, yung file na nagra-run nung encryption. Next, sabi ni Dawson, it was stopped halfway through. I bet the defender quarantined. So defender. So ano kayang gamit nilang antivirus? Pero Linux yun eh. May kita nyo dito. So sabi, next is send it over if you find it. Okay, so dyan kasi, once kasi na kinuwarantin siya, no, possible napunta siya sa isang storage na hindi, ano mo yun, kumaga parang hindi nagagalaw or hindi, kumaga quarantine talaga, no, kung tayo, na-lockdown tayo para hindi kumalat yung virus. Ganun din dun sa, ano, sa mga defender, mga antivirus and such. Next, it was in the isolated storage daw. So, isolated, it means na walang ma-affect or walang hindi na makakapag-reproduce yung mismong virus na yun. Or hindi na makaka-apekto ng iba pang machine yung virus na yun kasi naka-isolate na siya. Ayun yung ginawa ng antivirus. And dito sa picture na to, no, kung may kita ninyo, nire-review ni Dawson itong mismong application na to. Ang tawag dito is reverse engineering. Dinisassemble niya yung mismong file na nakita niya, no, para malaman niya yung magkaroon siya ng gist kung paano ginawa yung mismong ransomware niya. Okay? And bakit niya ginagawa yun? Bakit niya nire-review yun? Siyempre, para malaman niya kung paano i-decrypt yung mismong ransomware. Kasi nga, di ba, yun yung problema nila, na-encrypt yung mga files nila para dun sa
application nila. Dito ko na-confirm no, na gumagamit sila ng Linux. Kung mapansin ninyo, dito sa command line niyan na ginawa, gumamit siya nito. Itong chmode. So, ano ba itong chmode na to? Ayan. So, itong chmode na to, ang ginagawa niya is, meron kasi tayong tatlo dito sa tatlong pwedeng gawin sa isang file. Pwedeng gawin mo lang siyang, meron niyang read, write, and execute. Ayan, read, write, and execute. So, dito, X yung nilagay niya. So, it means na dadagdagan niya ng execute na access itong decrypt na file na to. So, bakit niya ginawa yun? Bakit niya dinagdagan ng execute na access itong decrypt na to? Is para ma-execute niya yung decrypt na file. Pero, ang pinagtataka ko rito kasi, meron ng dot slash. So, mostly kasi, dapat dito, ang kasunod ng dot plus x is yung name lang ng mismong file. Wala na tong dot slash. Para saan ba tong dot slash? Ang dot slash is, sa Linux, once na ginawa niya yung dot slash, tapos yung file name, may execute siya. Okay? May execute siya. May execute. Kung sa Windows, dinodouble click nyo lang para may execute. Sa Linux, ang ginagawa is dot slash, tapos yung mismong file. Pero siguro, part yun ng name. I don't know. Pero mostly dapat yung file name lang yung andi dito. Hindi mo na kailangan i-dot slash yung nandito. Pero at least na-confirm natin no, na Linux yung ginagamit. Or some kind of Unix-based operating system. Okay, so ngayon, ano nga ba talaga ang dapat natin gawin once na naka-encounter tayo ng ransomware? Well, unang-una na dapat yung gawin is... So, ayan! And shout out again sa mga kaninja natin no, na talagang hinintay yung next upload ko. So ayun guys, thank you for watching and see you on our next video mga kaninja.